I just stared at him with every mouth hinged open. The feelings unbearable, nararamdaman ko na ang literal na paghapdi ng puso ko sa sinabi niya. I knew that this will end pero bakit kailangang maging ganito kasakit? Bakit kahit buhay pa ako ay para na akong namatay? Nanginig ang katawan ko at naramdaman ko na ang pabagsak na luha sa gilid ng mga mata ko. Don't get it, akala ko ay maayos na kami. Bakit kailangan ganito? Kahit nanginginig ay kinaya kong tumalikod at pinigilan ang paghikbi ko. Nag-umpisa akong maglakad palayo pero halos tumigil sa pagtibok ang puso ko dahil sa bago pa man ako makalayo ay may malalaking braso ang humaklit sa braso ko at ikinulong ako gamit iyon. Naipikit ko ang mata ng mama sa ito. He was hugging me from the back. Ang mga braso nito ay kinukulong ang katawan ko para hindi ako makagalaw. I tried moving away from him but to no avail ay mas hinigpitan niya iyon. And no, Chloe. Bulong niya sa nanginginig na boses. Marahang ipinihit niya ako paharap sa kanya at tinitigan ang aking mga matang hilam sa luha. His eyes softened as he dried the tears in the cheeks. Don't see Rezzy, sweetie, please. Nautal niyang sabi habang hindi magkanda-ugaga sa pagpunas ng luhang tumutulo sa mga mata ko. Kahit ayokong umiyak ay hindi ko pa rin makontrol ang emosyong ito. Kahit anong pigil ko sa luha ko ay hindi ito tumitigil. Sweetie, let's end this. Ulit niya at parang sinaksak ako sa pangalawang beses dahil sa sinabi niya. I am clenching DV fist at ibinaba ko ang tingin ko para maiwas sa mga mata niya. Goodbye, I whispered. Mariin kong naipikit ang mga mata ko at napahagulgol. Sinubukan kong umalis mula sa harapan niya pero pinipigil DV kamay niya ang mga braso ko para hindi makagalaw. Hey, listen. Marahang sabi niya. Let's end this charade because I want this for real. He blurted. Sa pangalawang pagkakataon ay nahigit ko ang hininga sa sinabi niya. I am lost for words. Hindi na proseso ng maayos ng utak ko ang sinabi niya. I stayed in front of him, confused but aware of the monsters churning in my stomach. I didn't know what to say. Chloe, nakatingin lang ako sa kanya, ni hindi ko alam kung anong pinapakita kong reaksyon ngayon. Bahagyang kumunot ang noo niya at agad hinawakan ang magkabilang balikat ko ng mahigpit pero wala akong naramdamang masakit. Please say something. Kita ko ang kaba sa mata niya at hindi din nakaligtas sa akin ang pagtulo ng pawis sa noo niya. What? There. I finally find the voice. Let's start again, please. I want this for real. Mahina at halos pabulong niyang sabi pero hindi naalis ang pagtitig niya sa mga mata ko. Heart jump at ang luha ko ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-agos sa mata ko. I opened my mouth and then closed it again. I can't find my guts. I can't remember what to say. Ikaw? Hindi ko maintindihan. Mahal kita. He said firmly and clearly at kaagad kong nasapo ang bibig ko at napaatras sa kanya. Halos hindi ko na marinig ang musika na mahina sa background dahil sa malakas na pagkabog ng dibdib ko na animoy gusto nang lumabas sa katawan ko. I know it sounds weird pero parang naging blurred ang paligid at siya lang ang nakikita ko habang paulit-ulit na nage-echo sa tenga ko ang sinabi niya. Set. Hindi ko na napigilan ang pagkawala ng mas maraming luha sa mata ko at ang paghagulhol. I threw my arms at him and cried like a baby who finally found her missing teddy bear. I cried like a child who missed her favorite show. He hummed and felt his arms gently hugging the waist. Calm down, Chloe. You're scaring me. May himig ng pag-aalala sa kanyang boses niya at inilayo niya ako sa kanya at tinitigan. He touched my cheeks gently and stared intently in my eyes. Mahal mo rin ba ako? Lumunok ako at parang nawala ang boses ko. Nanlalabo pa rin ang mata ko sa luha pero nababakas ko ang takot sa mukha niya. Answer me. He begged. I almost cursed when I stuttered. Mahigpit kong naikuyom ang kamay ko at paulit-ulit na sinabi sa sarili ko na kaya kong sabihin na sa kanya ang nararamdaman ko. Said. I called him again, readying myself to confess if I love,
have for him pero bago pa man ako makapagsalita ay pinutol na niya ako at kaagad na nabakas ang pagsuko sa mata niya. I knew it, the feeling's not mutual. He sighed at halos maiyak ako nang bitawan niya ang pisngi ko. He stared sadly at me at tumungo. I think just measured things. Pagak siyang tumawa at umiling. Said. Tawag ko sa kanya at nanlaki ang mata ko. May sasabihin pa ako. Para naman akong nabuhusan ng malamig na tubig nang tumalikod siya, kaya nagpanik ang katawan ko at nag-isip ng gagawin. Agad kong hinatak ang braso niya at iniharap sa akin. Patapusin mo ko. Napaharap siya sa akin bigla. Mahal din kita. Miski ako ay nagulat dahil sa pagkapanik ko ay nasapak ko siya pagkaharap niya bago ko pa man masabi yun. His jaw dropped at napahawak siya sa panga niyang nasapak ko. Nakatulala lang siya sa akin at nakatulala lang ako sa kanya. Gusto kong sigawan ang sarili ko sa hindi inaasahang nagawa at ang kamay ko sa ere ay bigla kong ibinaba na kaagad na nasalo ni Cedric at napasinghap ako sa ginawa nitong paghatak sa kamao ko palapit sa kanya. Tumama ang mukha ko sa dibdib niya at kaagad akong nag-angat ng tingin at tumapat sa paningin ko ang labi niyang nakaawang. Oh what? Maang na tanong niya na parang lutang. Sinalubong ko ang mata niya at bahagyang lumayo pero hinila niya ako pasiksik ulit sa katawan niya. Anong sinabi mo? Tanong niya sa naninimbang na tono. I breathed hard at sinubukan kong tignan siya sa mata. Mahal din Kit, namilog ang mga mata ko nang hindi niya pinatapos ang sasabihin ko at kaagad na hinawakan ang magkabilang pisngi ko at inatake ng halik ang mga labi ko. I stopped because of his sudden action at napaayos ako ng tayo at tumingala sa kanya. His kisses was rough and sensual na pakiramdam ko ay malalasing ako kaya wala sa wisyong naipikit ko ang aking mata at sinabayan ang kanyang halik. Kumapit ako sa liig niya at tumingkayad para maabot ng maayos ang labi niya. He then encircled his arms on his waist for support while giving me a mind-blowing kiss. I love. He kissed me again. You. Pagtutuloy niya sa pagitan ng halikan namin. I smiled between our kisses at napasabunot ako sa buhok niya nang paramdaman ko ang paggapang ng kamay niya sa damit ko. His hands gently crawl at the waist upward and my body burns with heat when felt his hands touching the breast, gently squeezing it. I said. Uwal ko nang maramdaman ko pagpasok ng kamay niya sa blouse ko at marahang hinahaplos ang tiyan ko. His tongue found its way to my mouth and our tongues fought in unison. Panaka-naka pa ang ginagawa niyang pagkagat sa labi ko at naghihiwalay lang kami kapag kinapos ng hininga. His kisses went down to the side of each cheek at naramdaman ko ang pagtama ng likod ko sa pader. His lips went back to envy lips na nagpalasing lalo sa akin. I fist his hair at kumawala ang ungo sa bibig ko dahil sa haplos niya sa hita ko. Slow. Paungol niyang sabi nang ipasok ko ang aking kamay sa damit niya at hinaplos ang kanyang dibdib at ebs. Hinuli niya ang kamay ko mula roon at inilagay sa taas ng ulo ko bago niya hinalikan ang liig ko. Said. I said. I moaned when felt his lips on his bare skin, gently biting it and I bet it would leave scars there but won't mind anyway. Nang pakawalan niya ang kamay ko ay agad ko itong ikinapit sa liig niya at inangat ang ulo niya para halikan ko. I felt him smile while we're kissing and he snakes his arm on the waist. Itinaas niya ang mga binti ko paikot sa bewang niya, kaya agad akong napakapit sa liig niya habang magkahinang pa rin ang aming mga labi. Nagulat na lang ako nang bumagsak ako sa isang malambot na bagay pero hindi ko na nakita kung ano yun dahil agad niyang inatake ang labi ko pagkaupo. We are both gasping for air when he pulled away and he quickly took his shirt off at itinapon kung saan. Hawak-hawak niya ang pisngi ko habang mariing hinahalikan ang labi ko. Para siyang gigil na gigil at ayaw papigil. Nakaluhod siya sa harapan ko at ako naman ay nakatungo para sapuin ang mukha niya. Said. Mahina at hinahapong tawag ko habang hinahalikan niya ang leg ko. Essen. He hummed at nakita ko ang kamay niya na kumakala sa blouse ko habang hinahalikan ang likod ng tenga ko. I love you. I managed to say in between heavy gasps. Lumayo naman siya sa leg ko para titigan ang mata ko. I love you too. He answered me, his eyes are twinkling when he said that at may pilyong ngiti sa labi niya.
Ibinalik niya ang halik sa mga labi ko, and his hands busy in undoing the buttons of a blouse. Ramdam ko ang panik sa kilos niya, kaya tinulak ko siya paalis at tumayo. What the? Pagkatayo ko ay agad kong hinubad ang blouse kasama ang skirt ko. I am now only in the underwear and I can see different emotions in his eyes. Passion. Desire. Lust. Love. Bago pa man ako makalapit ay agad niya akong hinila, kaya napaupo ako sa hita niya. He kissed the jaw and I can feel his tongue on it. Ang kamay niya ay humaplo sa dibdib ko at ramdam ko ang init ng palad niya doon kahit nakabra pa ako. In just a snap ay wala na akong suot na bra at nakasubsob na siya sa dibdib ko. Ah! A loud moan escaped when he bit the nipple while gently squeezing the other. Ihinigan niya ako at pumaibabaw siya sa akin at halos silaban ako nang bumababa ang halik niya sa pusod ko papunta sa pagkababae ko. I can feel the heat of his breath kahit may saplat pa iyon. Cedric. Nakatingin lang ako sa kanya habang tinatanggal niya yung underwear ko gamit ang ngipin niya. He grinned at me at halos masipa ko siya sa sobrang bagal ng ginagawa niya na parang nang aasar. Sinamaan ko siya ng tingin pero napahawak sa sandalan ng sofa nang humaplos ang kamay niya sa hita ko. Damn, I want him. Napaigik ako nang halikan niya iyon at nilaro pa ng mga dila niya. He slid 2 fingers into my mouth and began thrusting it in and out while his tongue are busy playing on the delicate flesh. Napapaigtad ako sa bawat pagdampi doon ng daliri at hininga niya at kaagad ko itinaas ang hita ko para bigyan siya ng mas malaking pwesto. Daman. May kung anong nabubuo sa puson ko na hindi ko maintindihan kung ano pero napakapamilyar ng pakiramdam na ito. You're so damn wet, sweetie. His voice was husky na mas lalong nagbigay ng init sa sistema ko. May kung anong gustong lumabas sa akin pero hindi natuloy dahil sa agad niyang tinanggal ang daliri niya pati ang bibig niya. Cedric. As protest. Alaynan. Inlay sweetie so impatient, isn't she? Umisi siya at umangat para halikan ang labi ko. I can taste myself from his mouth habang ang kamay niya ay bumalik sa dibdib ko at nilaro iyon. Bumaba ang kamay ko sa suot niyang jeans at pilit na binubuksan ang zipper nito. Tumigil siya paghalik sa akin nang maramdamang nahihirapan ako at bigla siyang tumayo para siya nang ang maghubad nun. He didn't left anything and give a mouth form and when I saw his manhood. It'll fit. Kasya nga nung una, ngayon pa kaya? Napalunok ako at pakiramdam ko ay umakyat ang dugo sa mukha ko dahil sa sobrang hiya sa sinabi niya. Kiyahe. Huwag titingin sa iba. Itinaas niya ang baba ko para magkatinginan kami. I love you. Mahina niyang sabi pero sapat na para magpasabog ng nararamdaman ko. I love you too, sagot ko ng puno ng sinseridad at hinila ko ang lig niya para halikan. Our kiss was intimate and I can now feel his hard manhood poking my stomach. He pulled away and he teases me by making the tip of his manhood touch as I mount. Cedric. He's making me damn frustrated. Masama ko siyang tinignan at ang loko ay nakangisi lang at inulit ang ginagawa. Cedric, please. I cried. Please what, sweetie, nakangisi at malambing niyang sabi at nanunuya ang kanyang mga tingin. Mariin akong napapikit at napakapit sa sheet nang marahan niyang ipinasok ang kanya sa akin pero agad ding tinagal. Cedric. Ano ba? Please. I begged. Please what? Esan. He kissed the tip of his nose and smiled at me. I want you inside me. Now. I shouted out of frustration. As you wish, sweetie. He laughed softly as he finally entered me. I moaned at kumapit sa lig niya. He began thrusting in and out of me and it feels so good. Faster. Pabulong kong sabi at binilisan niya ang pag-ulos. I moaned and moaned as he was. You're so tight. Sabi niya at mas binilisan pa. Our moans and groans filled the whole place. I'm coming. I shouted at halos makalmot ko na ang likod niya. Sumumsob naman siya sa leg ko habang gumagalaw. Let's.
He moaned and I first reached the peak. Sumunod naman siya na kaagad na ikinalat ito sa tayan ko. It was amazing. Hinahapon niyang sabi at hinalikan ang noo ko. Mabilis siyang tumayo at pagbalik niya galing banyo, ay may dala na siyang tissue na kaagad na ipinuna sa tayan ko. I'm sorry for the mess, you love. Nakangiting sabi niya at napatango na lang ako habang nakatitig sa ginagawa niya. Nangingiting napatitig lang ako sa kanya at nararamdaman ko ang sobrang saya sa nangyari ngayon. Siguro ganito ang pakiramdam ng mga babae sa mga libro, no? The one I've been always reading, tamang-tama ang pagkakasabi ng mga bidang babae sa mga libro kapag kasama nila ang taong mahal nila. The feeling is beyond ecstatic. Yung pakiramdam na lumilipad ka kahit nasa lupa ka. The feeling of being contented is here and this is what I want. Wanna sleep? Baling niya sa akin pagkatapos niyang ayusin ang tissue at makapagsuot ng boxers. Napapagod akong tumango sa sinabi niya at kaagad siyang lumapit para lumuhod sa tabi ko. Hello. Nilingon ko siya at kaagad niyang inayos ang shirt sa katawan ko at inalayan akong paupo. Bakit? Pabulong ko nang sabi sa kanya. March 27. Ano iyon? Nangunot ang noo ko. Tumawa naman siya at ginulo ang buhok ko bago hinalikan ang pisngi ko. Official na tayo. He grinned at mabilis akong pinangko paakyat sa kwarto niya. Nang maibaba niya ako sa kama niya ay kaagad niyang inayos ang comforter sa katawan ko at binuksan ang aircon. Pabagsak naman siyang nahiga sa tabi ko at kaagad na nakisiksik sa comforter. Said. Nilingon ko siya at hinawakan ang panga niya. Really? Tanong niya habang nakangiti. Pinapaulanan niya ng halik pisngi ko kaya natawa ako. Sorry sa sapak ko. Spouted at hinaplos ang panga niya. Mabilis ko yung hinalikan at mukhang nagulat siya, kaya nahihiyang pumasok ako sa loob ng comforter. Don't be Eli. Tawa niya kaya mas lalong nag-init ang pisngi ko. Hinila naman niya ang comforter paalis sa mukha ko at nangingising pinahiga ako sa braso niya. Don't be Davy, nagugulat lang talaga ako palagi sa biglang halik mo. He told me. Hindi naman na ako nagsalita dahil sa inaantok na ako, pero nawala lang dahil sa mabilis na napabalikwas ng bangon si Cedric at nagmura. Shit! Shit! He cussed at nagmamadaling tumayo. Saan ka? Gulat kong sabi. Yung mga kandila. Baka masunog tayo. He panicked at mabilis na nawala sa paningin ko. When you're in love, you can make impossible things happen. When you're in love, you can be yourself. You can show them your strengths and weakness. You will learn how to take risks and chances. You will learn how to gamble. You will learn how to play with fate. Committing means that you're giving your other half the power to make and break you. Said. I called him, still, the voice hoarse. Said. I touched his cheek. He stared at kumunot ang noo niya pero sa huli ay umawang lang ang labi niya at nagpatuloy sa pagtulog. I smiled heartily at pinasadahan ng tingin ang kamay niyang nakapatong sa tayan ko. I reached for it at hinaplos ko ang daliri niya. Nilingon ko naman siya ulit at hinaplos ko ang pisngi niya habang natutulog siya. I can't help but to smile and feel giddy whenever remember what happened last night. The dance, the necklace, the confessions and sweet kisses. I can feel the butterflies getting into life when I thought of that. Mas lalo kong inilapit ang katawan ko sa kanya at dinampian ng halik ang tungki ng ilong niya. I love you, said. Marahang sabi ko kahit hindi niya ako naririnig dahil sa malalim ang tulog niya. I caressed his cheek at pinagsawa ko sa pagtitig ang mata ko sa mukha niya. What do I do to have this man with me? Wala naman diba? All I'll do is to be a hopeless romantic. All I'll do is to fall in love into fictional characters. Fall in love with the way they speak, the way they show their love to the girl they fell in love with. Their perfectness. I know Cedric's definitely not the guy I've been dreaming to have in my life. He isn't perfect. He wasn't that knight in shining armor I'm wanting to have. He's different. He may be handsome as hell. He can make girls' feet sweep off the ground. He's far from being Prince Charming. He's far from being these ideals. Ang layo-layo niya sa taong pinapangarap kong magkaroon pero nakita ko na lang ang sarili kong pinipili siya.
In my heart chose him to be its keeper. Narealize ko na ang mundo ay hindi lang umiikot sa ideals, yung mga gusto mo ay maaaring hindi mo na maisip kapag nahanap na ng puso mo ang karapat-dapat. Na despite the fact na hindi perpekto ang taong iyon ay minahal mo siya ng buong puso at walang ginagawang basehan. We tend to fall for the person we never expected. We tend to fall for that someone we didn't thought to have a big part in our life. Love you, he murmured. Nanlaki ang mata ko nang bigla siyang nagsalita at bumukas ang isang mata niya para silipin ako. Morning. Paos niyang sabi sa akin at inabot ang kamay ko sa pisngi niya para dalhin iyon sa labi niya. I thought you're tired. Bakit gising ka na? Tanong niya sa akin. Umiling naman ako at umusog sa kanya bago yumakap sa baywang niya at sumiksik sa liig niya. Nagising lang ako bigla din hindi ako makatulog. Sagot ko sa kanya at inamoy ang liig niya. Damn, bakit ang bango? Ay, sasal. He hummed at niyakap niya ako pabalik. Sleep again, sweetie. I know you're tired, wala pang ilang oras yung pagtulog mo. Bulong niya sa akin at hinaplos ang buhok ko. Later. I answered. Hindi ba nangangalay ang kamay mo? Tanong ko at dinampian ng halik ang liig niya. Slow. He groaned at nilayo ang mukha ko sa liig niya. Don't. Anya. Ha? Napangisi ako pero sumiksik ulit sa liig niya. Bakit ang bango-bango? Nangangalay ka na? Bulong ko sa tenga niya. I felt him become stiff at humigpit ang hawak niya sa baywang ko. No. Tumango-tango ako at hinawakan ang likod niya at maya-maya hinalikan ko ulit ang liig niya. Slow. He hissed at marahang tinulak ako kaya nawala ang ngiti ko. Iniangat ko ang tingin ko sa kanya at pagkatapos ay sumimangot ako. Naglalambing na nga ako, ayaw pa? Minsan lang naman. Okay. Mabigat sa loob kong sabi. Nakita ko ang gulat sa mata niya sa sinabi ko at hindi pa siya nakakapagsalita ay umupo na ako kama at inayos ang buhok ko. Sweetie. Umupo siya sa tabi ko at sinilip ang mukha ko. Napalunok ako at nag-iwas ng tingin. Magluluto lang ako sa baba, mahinang sabi ko at kinipkip ang comforter sa dibdib ko. Akmang tatayo ako pero hindi ko pa nagagawa ay maihumila na sa akin pabalik sa kama kaya napahiga ulit ako. Bakit? Tinaasan ko ng kilay si Cedric na nakanguso lang at nakahawak sa braso ko. Galit ka? He asked me. Nope. Nag-iwas ako ng tingin at umupo ulit pero tinulak niya lang ako ulit pahiga. Ano na naman? Kumunot ang noo ko nang itukod niya ang kamay sa kabilang side ng ulo ko at pumaibabaw sa akin. Are you mad, sweetie? Malambing niyang sabi at inilapit ang mukha sa akin na kaagad kong iniwasan kaya tumama ang labi niya sa pisngi ko. Uy, sorry na. Hindi ako galit, umalis ka na dyan. Masungit kong sabi at tinulak ang dibdib niya kaya napahiga siya sa tabi ko. Tumagilid ako ng higa at umusog pero nahapit niya ang baywang ko kaya napasiksik ako pabalik sa dibdib niya. I know you're mad, sorry na. Bulong niya sa tenga ko. Hindi naman ako sumagot at pinirmi lang ang bibig ko. I just don't want you to kiss in the neck kasi alam mo na. Napairap ako sa hangin. Whatever. I hissed. Sorry na, sweetie. Kaka-official lang natin kagabi, divi ka agad. He answered me. Hindi na naman ako nagsalita kaya napabuga siya ng hangin at pinihit ako paharap sa kanya. Sige na nga, you can kiss in the neck. Pinantay niya ang mukha niya sa akin. He smiled at me at hinalikan ang tungki ng ilong ko kaya napangiti na rin ako. Naglalambing lang naman kasi ang arte. I pouted. Kasi nga diba? Napailing siya at hinalikan ang labi ko. Titiisin ko na lang. Hirap na hirap niyang sabi sa akin kaya napatawa ako. Sino ba nagsabing magtiis ka? Nanlaki ang mata niya sa sinabi ko at napaawang ang labi niya. Sure. Hindi ka ba pagod? Tinaasan ko lang siya ng kilay at tinitigan at maya-maya pa ay tumaas ang sulok ng labi niya. Game. He smirked at me at walang sabi-sabing hinuli ang labi ko. Naalimpungatan ako sa mumunting halik na tumama sa iba't ibang parte ng mukha ko. Alainan.
Tinulak ko ang mukha ng kung sino na to palayo pero nakapikit pa din ang mata ko. Sweetie, wake up na. Hinagkan niya ang pisngi pero nanatili pa rin akong nakapikit dahil sa antok pa rin ako. Mamaya na. Humihikab kong sabi at nag-iba ng pwesto. Hindi na siya nagsalita pero nagulat ako nang may brasong humapit sa baywang ko. Inilapit niya ako sa kanya at nagising ang diwa ko nang maramdaman ang kung anong bagay sa likod ko. Shit! Agad kong naalis ang kamay niya at naupo sa kama. Humalakhak siya at pinukol ko siya ng masamang tingin. Said! Inirapan ko siya kahit na nag-iinit ang pisngi ko pero nagulat ako nang hilahin niya ang kamay ko kaya napaibabaw ako sa kanya. Gosh! You have bad lips, sweetie. Paos ang boses niya nang magsalita at tumitig sa mata ko. Napamura naman ako sa isipan ko sa kalokohan niya. Pagod pa ako. Cedric. Sinamaan ko siya ng tingin pero kinindatan niya lang ako at malaking ngumisi. What? Di ba sabi ko if wag kang magmumura? Malumanay niyang sabi at kinintala ng halik ang labi ko. Parang bata naman akong napatango at 3 maikling halik ang iginawad niya sa labi ko bago niya ako ipinuwesto sa tabi niya at pinahiga ako sa dibdib niya. Nangingiting ipinikit ko ang mata ko at rinig na rinig ko mula sa kinalalagyan ko ang tibok ng puso niya. Cedric. Mahinang tawag ko sa pangalan niya at idinaan ko ang daliri ko sa 6-pack abs niya. Ha? I chuckled silently when felt his body tense. Wala lang. Umisi ako at sinilip ko ang mukha niya na nakapikit. Stop that, Chlo. Matigas niyang sabi at kita ko ang pagkagat niya sa ibabang labi niya. Stop what? Maangkong tanong at inikot ko pa ang daliri ko sa abs niya. I wanna tease him. Shit, Chlo. You're making me hard. Napabungisnis ako pero hindi ko itinigil ang ginagawa ko. Hindi ka pa ba napapagod? Tumawa ako sa sinabi niya at napailing. Hindi nga ba? His breath became uneven at hinuli niya ang kamay ko at nabigla na lang ako nang nasa ibabaw ko na siya. Parang ganito din kaninang umaga. Such a tease. Umisi siya at napalunok ako. No, iba na naman iisipin nito. Joke lang. I laughed awkwardly at tinakpan ang mukha ko. Humalakhak naman siya pagkatapos nun at may kung anong ibinulong sa sarili niya na hindi ko naman nakuha. Sus! Wala ka pala eh. Tinanggal niya ang kamay kong nakatabon sa mukha ko at hinalikan ang noo ko. Let's eat, sweetie. Sabi niya at umalis sa ibabaw ko. He walked all the way to the closet, naked kaya bigla akong napaiwas ng tingin. Magtabon ka nga ng katawan mo. Bulyaw ko sa kanya at isang malakas na tawalag ang iginanti niya sa akin. Nakita mo na nga lahat to, nahihiya ka pa? I swallowed hard at hindi sinagot ang sinabi niya. Maya-maya pa ay nasa harapan ko na siya at may bitbit na isang puting V-neck shirt. Buti nakabihis na siya. Baka atakihin ako sa puso bigla kapag ganyan siya. Wear this, kumain na tayo. Ngumiti siya. Asan yung damit ko? Tanong ko at inabot ang shirt na hawak niya para isuot, hanggang tuhod ko ito at wala pa akong panloob. Inayos ko ang damit at napangiwi nang makitang bakat ang mga dapat itago. Nasa sala siguro. Sa sofa tayo kagabi eh. Mumisi siya at bigla akong nasamid sa sinabi niya. Kailangan talaga ipaalala? Nakakahiya. Dumiretso kami sa kusina pagkatapos mag-ayos ng sarili at mula pa lang sa pwesto ko ay naamoy ko na ang napabangong amoy ng pagkain. Parang nagtubig ang bagang ko at kumalam ang sikmura ko. I know you're hungry. Bulong naman sa akin ni Cedric sa tabi ko habang hawak-hawak ang kamay ko. Hinila ko siya pababa at kaagad kaming dumiretso sa kusina para kumain. Binitiwan ko kaagad si Cedric pagkarating doon at tumakbo sa kusina. I'm really hungry. Fried rice, hotdog at bacon ang nakahanda doon na mukhang bagong luto. Meron ding 2 baso ng kape na umuusok pa kaya mas lalo kong naramdaman ang gutom ko. It's past 10 na kasi ako nagising kaya siguro ako ganito. Sino nagluto? Tanong ko, tinutukoy ang mga pagkain. His eyebrows wiggled at sumagot. The one and only. Wala nang iba. Umisi siya at naupo sa tabi ko. Here.
Iniabot niya sa akin ang kutsara na kaagad kong kinuha mula sa kanya. Thanks. I smiled and kissed his cheeks. Inumpisahan na rin namin ang pagkain at ako na ang nagpresentang maghugas. Napatalan ako sa gulat ng may yumakap sa akin mula sa likod at kaagad kong napagtantong si Sed iyon dahil wala naman akong kasama dito kundi siya. Sa bango pa lang din ay sigurado na akong siya iyon. You look sexy wearing Levi's shirt. Naiiling na tumawa ako habang patuloy na naghugas. Napo. Hatid mo ko sa kondo ha? Maliligo na lang ako dun. Sabi ko habang sinasabunan ang pinggan. Sure, tapos samahan mo ko, punta tayong ospital. Okay lang ba? Mas niyakap pa niya ang baywang ko. Nangunot ang noo ko at bumaling sa kanya. May sakit ka ba? Pinunasan ko ang kamay ko at kinapa ang lieg at noo niya at pagkatapos ay ang sa akin. Normal naman. Nakangiti siya habang ginagawa ko iyon at nakatitig lang siya sa akin. May sakit ako, sweetie. Boses bata niyang sabi at mumuso pa. Oh, meron. Pagsakay ko sa trip niya, kahit na alam kong nagluloko lang siya. Meron. He quickly gave me peck on his lips. Magaling na ako. Sige, ligo na ako. I love you. He snapped bago tumalikod. Natulala ako habang nakatanaw sa likod niyang naglalakad palayo at naghaharumentado na ang dibdib ko sa saya at kilig sa sinabi niya. I love you daw. Huminga ako ng malalim at nang tuluyan na siyang nakapasok sa kwarto ay mahina akong nagtititili at nagtatalon. I love you too. Patili kong sabi pero hindi ko masyadong nilakasan. Baka marinig niya, nakakahiya. I love you more. Natuliro ako nang biglang lumabas siya ng kwarto sa may ibaba at sinabi yun bago kumindat at pumasok ulit. Narinig niya? The heck? Dito ka muna ha. Kakausapin ko lang si Dad. Marahang sabi sa akin ni Cedric pagkarating namin sa tapat ng opisina ng dad niya. Gusto pa nga niya sanang isama ako sa loob pero hindi ako pumayag. I will just stay here and wait for me at baka may importanteng pag-usapan pa sila. Okay. I answered. Are you sure hindi ka papasok? Is it really okay for you to stay here? Nakakunot noon niyang sabi. Pumantay pa siya sa mukha ko at inayos ang buhok ko. Nga, natatawang sabi ko at pinisil ang ilong niya. I'm really fine, just go. Tumango naman siya at nagpaalam saglit at sinundan ko lang siya ng tingin habang papasok sa opisina ng dad niya. Nakaupo ako sa waiting area sa labas at tahimik lang ang paligid kaya kahit anong tutok ko sa phone ko ay hindi ako malibang. I suddenly have goosebumps while roaming the hallway. Walang katao-tao at wala akong ibang naririnig. Tanging paghinga ko lang ang nagiging musika sa pandinig ko ngayon na mas nagpakilabot sa akin. I remember the scary movies that I've watched. Halos hindi ako mapalagay dahil baka bigla na lang mamatay ang ilaw at lumitaw si Shomba o kaya si The Grudge. Tapos bubukas ang elevator at lalabas doon yung mga pasyenteng may tag sa kamay galing morgue. Shit! Nahigit ko ang hininga nang narinig ako sit-sit kung saan. Damn! Dapat sumama na lang ako kay Cedric sa loob. Tatayo na sana ako pero bigla akong napaupo ulit dahil sa naisip na makaistorbo ako sa pag-uusap nila. I should really join inside. In this kind of time, horror movies make sense. Kinagat ko ang ibabang labi ko at huminga ng malalim. Calm down, Chlo, walang multo dyan. Umiling ako at bumuga ng hangin. Pinalo ko ang ulo ko at umayos ng upo bago inilibot ang tingin. Nang wala akong nakitang kahina-hinalang creature, ay parang nabunutan ako ng tinik. As decided to play games while waiting for him, I should really just entertain rather than scaring myself. Engross na engross ako sa paglalaro nang may marinig akong tumikhim at may napansing bulto na nakatayo sa harapan ko. Bigla akong kinabahan at kaagad na naglaro ang mga nakakatakot na mukha sa utak ko. Ito na ba iyon? Is this the moment na mararanasan ko na ang nangyari sa mga bida sa horror movies? Ayoko mang alamin kung sino ang nasa harapan ko, at dahan-dahan akong nag-angat ng tingin para makita kung sino man ang nasa harap ko. I frowned at nanlaki ang mata ko sa gulat nang makita ko ang nasa harapan ko. Didn't expect him here. Travis? Travis? Agad akong napatayo nang makita siya sa harapan ko.
Hindi ako mapalagay na narito siya sa harapan ko. Nagkahalong kaba at hindi maintindihang pakiramdam ang nararamdaman ko ngayon. Nice seeing you again, Miss Villafuerte. He smiled coldly and extended his hand na agad ko ding tinanggap. Nice seeing you too. Mahinang usal ko. Just call me, Chloe. Mahinang sabi ko at agad dinanggal ang mga kamay ko sa pagkakahawak niya. Hindi ko alam pero may kakaiba ngayong nakita ko siya simula nung party nung nakaraan. I felt awkward with him lalo na't napapaisip pa rin ako sa nangyari noong nakaraang party. Something's weird between him and Cedric na hindi ko alam kung ano. They're talking about things na hindi ko naman maintindihan. Cedric's mad at him and I don't have any idea, Calv. Umayos ako ng pagkakatayo dahil sa nahuli ko ang ngisi niya habang nakatitig sa akin. Nag-iwas kaagad ako ng tingin at lumunok. Cedric, please go out. Mahinang usal ko. I am not really comfortable with Travis' presence right now. Parang may nagtutulak sa aking magtanong kung anong mayroon sa kanila ng boyfriend ko, pero pinigilan ko ang sarili ko. Don't wanna be nosy. It's none of your business. Really? What brings you here? I composed myself at sa halip ay yun ang itinanong ko. Nagpa-check up lang ako at nag-ikot and then I saw you. Umiti siya at mataman akong tinignan na para bang binabasa niya ang nasa mata ko. Nangunot ang noo ko sa titig niya at tumindig ang balahibo ko nang tumaas ang sulok ng labi niya at tinagilid ang ulo habang nakamasid sa akin. Ikaw? Bakit ka nandito? Balik tanong niya, napalingon naman ako sa pinto ng opisina ni Tito kung nasaan pumasok si Sed bago ako sumagot. Sinamahan ko lang ang boyfriend ko. Sagot ko at nagtaka ako sa paglaking ngisi niya at bahagya siyang umiling. Lance, right? Tumango ako. He chuckled at nabigla ako nang abutin niya at hawakan ang kamay ko. Sa gulat ko ay nahila ko ang kamay ko mula sa hawak niya at nagtagumpay naman ako. Totohanan na. Natigilan ako. May naramdaman akong kakaiba sa sinabi niya pero hindi ako nagpakita ng reaksyon. What do you mean? Nagsalubong ang kilay ko at kumabog ang dibdib ko. What I mean is there lang yun, diba? Napahigpit ang hawak ko sa phone ko at tinitigan siya. Paano niya nalaman yun? Paano mo nalaman? I asked him in a cold voice. Well, Terence is Eva's brother. Sagot niya at nagkibit balikat kaya napatango na lang ako. That makes sense, right? Kapatid niya si Terence na kaibigan ni Cedric kaya malamang ay nabanggit nito sa kanya, but barely is he concerned about this matter. Hindi naman siguro magsasalita si Terence nang hindi niya tinatanong, di ba? Pero paano pang nadulas lang o kaya na topic lang bigla? Baka ganun nga. I shook my head to clear and by thoughts, maybe it was just overreacting. Actually, Lance was in my friend. Napatingin ako at nagka-interes sa sinabi niya. Was? Friend. Pero yung sa party. An old friend. Dagdag niya na mas lalong nagpaigting ng kuryosidad ko. Paanong old friend? Agaran kong tanong, kumibot ang labi niya at akmang sasagot ng may marahas na humila sa akin at natagpuan ko na lang ang sarili ko na nasa likuran na ng isang matipunong likod. What the fuck are you doing here, Samaniego? Ramdam ko ang lamig sa boses ni Cedric habang sinasabi niya yun. Mahigpit naman ang pagkakahawak niya sa braso ko at naramdaman ko kaagad ang kirot nun kaya napangiwi ako. Si Seth. Mahinang usal ko. Kaagad siyang bumaling sa akin na nakakunot ang noo at nang mapansin ang ekspresyon ko ay agad niyang niluwagan ang hawak sa braso ko. Sorry. Usal niya at kaagad na niluwagan ang hawak niya. Itinabi niya ako sa kanya at kaagad na bumaba ang braso niya sa baywang ko para hapitin ako palapit sa katawan niya. Kinakamusta ko lang ang. Binitin niya ang sasabihin bago nakangising bumaling sa akin, kaya kaagad akong nakaramdaman ng pagkabahala. Girlfriend mo. Dagdag niya sa mapanuyang tono. May diin pa ang salitang girlfriend noong sinabi niya na siyang nagpagulo sa akin. Napakapit ako sa shirt ni Cedric at humigpit ang hawak niya sa baywang ko. I saw his jaw clenched at nakita ko ang pagpipigil niya. Back off. Matigas niyang sabi at kita ko ang pagsasalubong ng kilay niya at ang talim ng tingin niya na para bang kahit anumang segundo ngayon ay handa ng pakipag-away. Relax there, Jude.
I'm not doing anything. Ngumisi siya at nilipat ang tingin sa akin bago ibinalik ang tingin kay Cedric. I am not hitting two birds with one stone. Napaawang ang labi ko sa gulat at hindi ko na namalayan kung ano ang sumunod na nangyari. Fuck you! Galit na sigaw niya at agad na inatake ng suntok si Travis na tumama sa panga nito na ikinatumba niya. I was startled for a moment at hindi ko alam ang gagawin. Nanatiling nagpoproseso sa utak ko ang nangyari at hindi ako makagalaw sa pwesto ko. Natauhan lang ako nang ginantihan din ng suntok ni Travis si Cedric na tumama sa pisngi nito kaya napaatras ang huli. Cedric! Napatili ako nang nagpalitan na sila ng suntok at hindi ako magkanda-ugaga sa gagawin. Inambahan ng suntok ni Travis si Cedric pero kaagad namang nakailag ang huli at siya ang nakatama sa mukha ni Travis. Kinwelyuhan niya ito at pinatungan bago pinagsusuntok ang mukha. Stop! Ano ba kayo? Tumigil kayo! Sigaw ko na halos maiyak na. Nasapak naman ni Travis si Cedric kaya siya naman ang gumaganti ng suntok at halos manginig na ako sa pag-iyak. Tumigil na kayo! I shouted while sobbing. Sinubukan kong umawat pero sa huli ay wala akong nagawa dahil natutulak lang ako at halos hindi na ako makahinga sa pag-iyak. Bigla kong naalala ang opisina ni Tito kaya nagmamadali akong kumatok doon. Tito! Tito! Nagpapanik at pasigaw kong tawag at patuloy na kinakatok ang pintuan at mas lalong nadagdagan ang kaba ko nang nakitang may dugo ang mukha nilang dalawa at nagmumurahan pa sila. Ew! Tito, si Ced. Hija. Nakangiting tanong niya pero unti-unting napalitan ng galit nang makita ang tinuturo ko. Napamura siya sa gulat at kaagad na kinuha ang telepono para may mabilis na tinawagan at seryosong naglakad papunta sa pwesto nila. Damn it, stop fighting. His voice echoed the place, bakas ang galit ang otoridad dito kaya napatigil sila sa pagsusuntukan. Mas napahagulgol ako nang iyak nang makita ang itsura ni Cedric na mukhang natauhan nang makita ako. Nanlaki ang mata niya at mahinang napamura. Agad itinulak ni Cedric si Travis at naliliyong naglakad palapit sa akin at kaagad akong binalot sa bisig niya. Nakangising tumayo si Travis at pinunasan ang gilid ng labi niyang may dugo. Gago, huwag ka nang babalik dito. Puno ng galit na sigaw ni Cedric at dinuro si Travis na mapanuyang tumawa lang. Tangina mo! Sigaw niya na nanginginig sa galit at akmang susugod muli nang magsalita ulit si Tito. Cedric! May halong babala ang boses niya, kaya nakuyom na lang ni Cedric ang kamao niya. Travis, umuwi ka na at gamutin ang sugat mo. Matigas ang boses na sabi ni Tito sa huli at hindi ko na maintindihan ang sagot nito dahil sa nahihirapan na ako sa paghinga. Bahagya ko siyang itinulak para makaayos. I clutched the chest to relax. I tried reaching the vibrator pero hindi ko magawa dahil sa hirap. Slow! Mariing ipinikit ko ang mata at kumuyom ang kamay ko sa dibdib. I heard him cursed at mabilis akong binuhat paupo kung saan. Narinig ko ang pagkakagulo nila pero hindi ko na makuha dahil sa paghahabol ng hininga. Damn! Fuck! May narinig akong kalabog at maya-maya pa ay may tumapat sa mukha ko na kaagad kong kinuha at doon lang ako napahugot ng hininga. Slow! Rinig kong sigaw ni Tito. Ahu! Slow, brother. Naramdaman ko ang haplos niya sa likuran ko at pilit akong pinapakalma. Sweetie, relax. Unti-unti nang bumabalik ang normal kong paghinga kaya nang hina na ako. Napasandal ako sa pader at kaagad na ibinaba ang inhaler na hawak ko. Sorry, sweetie. Nagmulat ako ng mata at kaagad kong niyakap si Cedric. Pinilit kong ihuwag maiyak pero sa huli ay napaiyak ako. Bakit ka nakipag-away? You! Sumubsob ako sa dibdib niya. Sweetie. I'm sorry. Paulit-ulit niyang sabi at hinagkan ang tuktok ko. Hindi ko na ulitin. Lumayo siya sa akin at tinuyo ang luha ko gamit ang daliri niya. May dugo. Napatulala ako sa may gilid ng labi niya at ilong. Tangina talaga. Mariing sabi niya at hinigit ako ng yakap. Ayos ka na? Nakakahinga ka na ng maayos? Gusto mong magpa-check? Sunod-sunod niyang sabi sa akin. Ayos lang ako, yung sugat mo. Marahang sabi ko at niyakap siya pabalik.
Hiza, uminom ka muna. Naglahad ng baso na mailamang tubig si Tito na kaagad kong tinanggap at ininom. Salamat po. Tumango siya. Maayos ka na ba? Hindi ko alam na may asthma ka. Marahang sabi sa akin ni Tito habang nakatingin sa akin. Hindi naman na ako sumagot at bumaling siya kay Cedric na nakatulala sa akin at hinahaplos ang kamay ko. We're not yet done, Cedric. We'll talk. Mariin at malamig naman itong baling kay Cedric bago nagpaalam palabas sa opisina niya. Naiwan kaming dalawa ni Cedric sa loob ay kaagad na tinitigan ko siya ng malamig. Are you fine? Nag-aalalang sabi niya at inabot ang pisngi ko. Ayos ka lang talaga? Tell me, Chloe. Please. I'm scared. Malumanay na sabi niya at sinuri ang mukha ko. Ayos lang. Tipid kong sabi at bumuntong hininga. I stared at him intently again and shook my head. Napaawang ang labi niya sa gulat at kaagad na hinila ang kamay ko pabalik sa pagkakaupo nang tumayo ako. Saan ka? He asked. Kukunin ko lang yung emergency kit. Sabi ko at nang lumuwang ang hawak niya sa kamay ko ay kaagad akong tumayo at dumiretso sa lalagyanan at kinuha ang kit. Nakatitig lang siya sa akin habang palapit ako roon at nang umupo akong muli sa harapan niya ay kaagad kong hinawakan ang pisngi niya at sinuri ang mukha niya. Napangiwi ako nang makita ang sugat sa may bandang ilong niya at ang malaking cut sa labi niya. Walang salitang kinuha ko ang malinis na bimpo at ipinunas ko sa dugo. Oh! He wind. Bakit ka nakipag-away? Seryosong tanong ko sa kanya habang inaasikaso ang bulak para lagyan ng betadine. I was pissed, I'm sorry. Hindi ko dapat gagawin iyon but he talked to you and even touched you. Sabi niya magkaibigan kayo dati, is that true? Sinalubong ko ang mata niya at kaagad siyang nag-iwas at napatikim. Lance Cedric. Mariin kong sabi. Mukhang nagulat siya sa sinabi ko at kinagat niya ng labi bago marahang tumango. What happened? Bakit kayo nagkagalit? May problema ba kayo? Sunod-sunod kong tanong at napatigil din ang paggamot ko sa sugat niya. He stared at me as if he was reading the face before clearing his throat and he didn't utter any word. Kaagad kong nakuha ang gustong sabihin ng mga mata niya kaya naramdaman ko ang kurot sa dibdib ko. Huwag mo nang sagutin. Mabilis kong sabi at ilalayo sana ang kamay ko sa mukha niya nang biglang kinuha niya ito at idinampi niya ang labi sa pulso ko. Sorry, sweetie. I'm sorry. He murmured at nabakas ko ang pagod sa mata niya. Nang hindi ako nagsalita ay kaagad siyang lumapit sa akin at hinigit ako para sa isang yakap. Naipikit ko ang mata ko nang maramdaman ang init ng katawan niya. Sumandal naman siya akin at ipinatong ang baba sa balikat ko. Ayokong pag-usapan iyon dahil sa tapos na. I don't wanna talk and remember anything from the past kasi matagal na akong walang pakialam doon. Marahang bulong niya at sinuportahan ang likod ko. Marahang hinaplos niya iyon at naramdaman ko ang frustration sa hininga niya. Kung wala na sayo, bakit nakipag-away ka pa? Niyakap ko rin siya pabalik at humilig ako sa dibdib niya. Kahit anong pilit ko na magkunwaring walang pakialam at galit dahil sa ginawa niya ay hindi ko naman mapanindigan. Bumibigay pa rin ako sa bawat lambing at pakiusap niya. Ayokong magkasira tayo. Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya at mabilis na itinulak ang dibdib niya para makawala at makita siya pero kinabig niya lang ang baywang ko pabalik sa yakap niya. Ano? Bakit tayo magkakasiraan? Nagtatakang sabi ko. Nothing. Sagot niya. Wala iyon, Chloe. Ang mahalaga ay ayos ka, wala bang ginawang masama sa'yo ang gagong yun? Mariin niyang tanong pero hindi ko naman siya nasagot. Bakit ganun? Bakit ayaw niyang sabihin sa akin? Bakit kahit napakalapit namin ay pakiramdam ko ay napakalayo ko? Yung tipong alam niya halos ang lahat sa akin at ako ay wala masyadong alam sa kanya? O wala talaga? I am confused. Bakit naguluhan akong bigla? Hindi ko mapagtagpi-tagpi ang nangyayari. Pero sasabihin naman niya siguro sa akin kapag dumating na ang tamang panahon. Siguro akong sa ngayon ay napakasensitibo ng bagay na iyon na tinatago niya sa akin, kaya hindi ko siya pipiliting sabihin sa akin. I understand him, maybe. Maybe he'll tell me when he's ready.
Galit ka? Humiwalay siya sa akin at inabot ang pisngi ko. He touched it back and forth habang malalim na nakatitig sa mata ko na ani mo ilawin. Hindi. Umiling ako at sumuko na ang depensa ko. I was just scared. I'm scared when I saw tough fighting. I'm scared when I saw your blood. I confessed. Said, huwag mo nang ulitin iyon, please. Natakot ako na walang magawa, natakot akong baka may mangyaring masama sa'yo. Natakot ako para sa'yo. Puno ng hinanakit kong sabi at nalungkot habang nakamasid sa sugatan niyang mukha. I'm scared too. Pagdugtong niya. Takot din akong mawala ka kaya ginawa ko iyon, natakot akong sumama ka at maniwala sa sinabi niya at iwan ako. Bakit kita iiwan? Ano bang sasabihin niya? Umiling siya. I'm just paranoid. Maybe I'm quite possessive when it comes to Div's property. Natatakot akong makuha ka sa akin. Ayoko nun. Umiling-iling siya at hinawakan ang kamay ko. Paulit-ulit niya iyong hinalikan habang nakatingin sa akin. That Ashol touched you, I saw him fucking touched your hand. Panggigilaiti niya ang nakita ko ang igting ng panga niya. Hinawakan kanya kaya bagay lang sa kanya iyon. Simangot niya. Umangat ang labi ko sa isang ngiti at natatawang binalingan siya. Silly, hawak lang. Kahit na. He hissed. Ang akin ay akin. Walang pwedeng umagaw sa'yo. Nakipag-ayaw ka dahil rin sa paghawak niya sa kamay ko? Seriously, Cedric. He tiskied at inilapit ang mukha niya sa akin. Mahal ko you. He grinned when he saw me turning crimson red. He gave me peck on the lips bago inilagay ang buhok sa likod ng tenga ko. Napigil ko ang hininga ng pinaraanan niya ng halik ang gilid ng labi ko at dinampian ng halik ang labi ko na halos parang hangin na lang sa pakiramdam dahil sa sobrang bilis. Hinihika ka na ba ulit sa halik ko? Tawa niya at nahampas ko ang braso niya sa inis. Gusto mong dagdagan yung sugat mo? Diniin ko ang pisngi niya at napamura siya sa sakit at kinagat ang kamay ko. Aray ko. Ano ba? Halos masipa ko siya sa gulat sa ginawa niya. Am I forgiven? He smiled innocently and cutely that makes in my heart melt. Nakagat ko ang labi ko at tinaasan siya ng kilay bago marahang tumango. Suminghap naman siya at pinatakan na naman ng halik ang labi ko. Damn, hindi talaga ako makapapayag na may sisira sa atin. Hindi talaga. Sinong pupunta sa Ginli Music Evolution? See you. Thank you, Pa. Tumalon ako at tumakbo palapit kay Papa bago siya niyakap ng mahigpit. That's one of our graduation gift for you. I hope you like it. Mahinang sabi niya sa akin at nabakas ko ang ngiti sa boses niya. Salamat talaga. I cheered bago sinulyapang muli ang kotse na iniregalo sa akin ng parents ko. Pinatawag nila ako sa bahay nitong umaga lang dahil sa may regalo sila sa akin. At first, I thought it was just a small gift. Yun ang inaakala ko, pero halos lumuwa pa ang mata ko sa gulat nang makitang isang kulay pulang Porsche ang ibinili nila sa akin. Anya'y matanda na daw ako kaya dapat ay marunong na akong mag-drive. How cool was that? May sarili na akong unit tapos may kotse pa ako. Thanks, Mama. Inilipat ko ang yakap sa mama ko ng ngiting-ngiti sa aming mag-ama ngayon. Welcome, anak. You did well in your studies so this is a token of our gratitude for you. Hinaplos ni Mama ang buhok ko. All thanks to the two of you, kung wala po siguro kayo ay hindi ko makakamtan to. I answered, smiling. Lumambot ang mata ni Mama sa sinabi ko at natawa ako nang kurutin niya ang pisngi ko. Naku kang bata ka. Ang galing mo talaga magpaiyak. Reklamo niya nang natatawa. Sinamahan nila akong lumapit pabalik sa kotse at iniabot sa akin ni Papa ang susi nito. Halos hindi ako makahinga sa excitement at saya habang binubuksan ko ang kotse. Napabilog ang bibig ko sa gulat habang nagmamasid sa loob nun at pumasok pa ako doon at nagmasid sa loob. Wow! Amazement fills me lalo na nang nakapasok na ako sa loob at nakaupo. This isn't the first time in riding a car, pero iba talaga yung feeling kapag sariling sayo na talaga. Habang sinusuri ko naman ang loob nito ay natigilan ako ng may maisip. Nilingon ko sina Mama at Papa sa kanang parte ng bintana ko na nakadungaw sa akin.
Hindi ako marunong mag-drive, paano iyon? I pouted. Natawa naman silang dalawa at nailing sa akin. You can learn, anak. Madali lang namang mag-drive saka ako nang bahala sa lisensya mo. Ngisi ni Papa sa akin. Tuturuan mo ba ako, pa? Ayoko kapag hindi ko close yung magtuturo. Sabi ko habang nakatingin sa kanila. Baka mailang lang ako kapag hindi ko kakilala, hindi pa naman ako yung tipo ng tao na kumakausap ng hindi kilala. Kung hindi ako ang unang kakausapin, hindi ko siya kakausapin. Simple as that, siguro dahil mahiyain lang ako pero hindi kasi talaga ako mabilis na maging komportable sa isang tao. Hindi ako nak but someone close to you will teach you. Sabi niya sa akin. Nangunot ang noo ko. Sino? Nagtataka kong sabi at inginuso niya ang tabi ko at nagtatakang napalingon ako. Hi! Halos mapatalon ako sa gulat nang makita si Cedric na nakadungaw sa bintanang katabi ko. Ano ba yan? Gulat kong sabi at napahugot ng hininga. Kanina ka pa dyan? Ngumisi siya. Yuha! Tumango-tango siya. Lance will teach you, Chloe. Is that all right? Napabaling ako muli sa papa ko. Opo. Napatango ako. Good. Lance, Hijo, ikaw na ang bahala sa bunso ko. Sabi ng papa ko habang nakatingin kay Cedric na nakadungaw lang sa tabi ko at sinisilip sina papa. Sige po, magalang nasabi ni Ced. Nagpaalam ang mga magulang ko sa akin bago ko nakita ang pag-akay ng papa kay mama paalis. Now, I'm alone with Cedric. Bakit hindi ka nagsasalita kanina dyan? Baling ko kay Cedric at pumihit ako paharap. Nakangiting nakatingin lang siya sa akin habang nakapatong ang braso sa bintana ng sasakyan. Your expression upon seeing the gift is so beautiful, I can't speak. Nakagat ko ang labi sa sinabi niya dahil sa pagtatago ng isang ngiti. Come on, you're blushing. Humagalpak ng tawa si Cedric at kaagad na inabot ang pisngi ko mula sa bintana. Dip the head at kaagad naman niyang pinatakan ng mabilis na halik ang gilid ng labi ko. Shall teach you now, you my love. Tumango-tango ako habang nakangiti. Game! I cheered at umusog ako sa shotgun seat para makapasok siya sa may manibela. Pagkapasok niya ay kaagad niyang inayos ang suot kong seatbelt at sinuri ang loob ng sasakyan. Ang ganda! He said as a matter of fact bago bumaling sa akin. Isinara niya ang bintana ng sasakyan at kaagad na ginagap ang kamay ko. Miss me? He raised his brow at mabilis akong tumango-tango. Of course. Ilang araw tayong di nagkita, no? Reklamo ko at napakamot ng kilay. Sorry, sweetie. Malapit na kasi ang board exam and I was busy with the hospital. He apologized. Ayos lang naman, busy din naman ako. Ngiti ko sa kanya. I am always thinking about visiting you in your unit pero baka tulog ka na kaya hindi ko na ginawa. Sabi niya sa akin at pinasadahan ng kamay ang magulong buhok. Ha? Sino yung naramdaman kong yumakap sa akin kagabi? Biro ko at nakita ko ang pagsasalubong ng kilay niya na parang may nasabi akong ikinagagalit niya. The fuck? Malutong namura niya at napaayos siya ng upo. May yumakap sa'yo? Mariing tanong niya. Ata. Don't know, pero may naramdaman ako kagabi. Nilagyan pa nga ako ng kumot at hinalikan yung lips ko. Kunwari ay natigilan ako. Hindi ba ikaw yun? Gulat ko kunwari na sabi. Umigting ang panga niya at paulit-ulit na nagmura sa harapan ko. Nakita ko ang pulang-pula niyang mukha at ang tigas ng ekspresyon niya sa sinasabi ko. Tangina, ano pang ginawa sa'yo? Mariing tanong niya. Mabilis na kinalas niya ang seatbelt ko at hinawakan ang magkabilang balikat ko. Fuck, hinawakan ka pa ba? Nyugyug niya ang balikat ko at kulang na lang ay mapangisi ako at mapahagalpak ako ng tawa habang nakikita ang galit sa mukha niya. The jealous side of Lance Cedric, huh? Answer me. Fuck! Ano pang ginawa sa'yo? Hinawakan niya ang pisngi ko at tinignan ang mukha ko. Ced! Tawag ko sa kanya para sabihing nagbibiro lang ako. Did the motherfucker touch you? Saan? Hinawakan niya ang braso ko at tinignan ang kung ano doon. Said, wait. Hindi niya ako pinakinggan at panay ang check niya sa akin.
Patuloy lang siya sa pagmumura sa harapan ko habang sinusuri ako. Napatalan pa ako sa gulat nang hawakan niya ang baywang ko at mukhang kakapain din iyon kaya pinigil ko siya. Teka, said. Tangina, dapat dun na lang ako natulog. May tsitsitsi ang labas ng kwarto mo, di ba? I'll kill that asho. Galit na galit niyang sabi at wala na akong nasabi. Nakita mo yung mukha. That wasn't me. Shit! Kumuyom ang kamay niya at doon na ako biglang nakonsensya. Wait, Cedric. Hinanap ko ang mata niya. I was just kidding. Malalong nangunot ang noo niya sa sinabi ko at nabitawan niya ang kamay ko. What? It was just a joke, Kel. Walang tao sa unit ko. Pumirmi ang labi niya sa isang diretsong linya at pinakatitigan ako. Biro lang. Sarkastiko niyang sabi. Wait, is he mad? Awkward akong tumawa pero wala akong nabakas na emosyon sa mata niya, kaya kinabahan ako. Biro lang. Tangina, magandang biro ba iyon? Halos pasigaw niyang sabi kaya napalitan ang tuwa ko ng takot at guilt. He took that seriously. Malamang, Chlo. Magagalit ba iyan kung hindi? Sorry, I just want to see your reaction. You're jealous. Hindi lang ako nagsiselos. Nagagalit ako sa kung sino mang gagong humawak sa'yo tapos wala naman pala. Is that a good joke, Chlo? He mocked me. Hindi ako nakapagsalita at mahina kong namura ang sarili ko. Damn, Chlo. Wrong joke. Sorry, I. Pinutol niya ako. You don't want me jealous, Villafuerte. Mariing sabi niya at napaayos ako ng upo ng paandarin niya ang sasakyan ko at pinaharurot niya palabas ng gate. Halos atakihin ako sa bilis ng pagpapatakbo niya at mabilis kong hinagilap ang seatbelt ko para ilagay sa katawan ko. Alhu said, slow down. I'm sorry. Hindi niya ako pinakinggan at tumigil lang siya sa mabilis na pagpapatakbo ng mag-red ang stoplight. Alhu said, I. Inabot ko ang braso niya pero lumayo lang siya at kumuyom ang kamay niya sa manibela. Nakikita ko na ang mga ugat sa braso niya dahil sa mahigpit na pagkakahawak niya sa manibela ay ang labi niya ay nasa isang diretsong linya pa rin. I never thought you would take that seriously. Sorry na, said. Hindi niya ako nilingon o sinagot man lang at nakita ko na lang na hindi pamilyar na daan ang pinupuntahan namin. Saan tayo? Nilingon ko siya. Hindi siya nagsalita at nanahimik na lang ako. Ano ba yan, Chlo? Minsan ka na nga lang mag-joke ang epic pa. Maganda bang joke yung ganun? I'll blame myself. Bakit nga ba hindi ko naisip na hindi nakakatuwa yun? Kung sakaling ganun ang biro sa akin ni Cedric ay magagalit din ako. Tanga ko talaga. Pinagmasdan ko ulit si Cedric na seryoso pa rin sa pagdadrive. Napanguso ako ag napabuntong hininga. Ang bobo ko naman. Napailing ako at nag-isip ng pwedeng peace offering pero wala naman akong maisip. Puro kalokohan pa ang naisip ko, fire dance? Lap dance? Striptease? Damn Chlo, ang halay. Think again. Dinama ko na lang muna ang malamig na hangin mula sa bintana ng sasakyan at tinanaw ang mga puno at ang mga pinapastol na baka sa hindi kalayuan. Sweetie. Tawag ko kay Cedric at napasimangot ako ng katulad kanina ay hindi niya ako nilingon. Napabuntong hininga na lang ako at nilaro ang kwintas na iniregalo sa akin ni Ced sa lig ko. Sinalubong kami ng isang malaking gate na kulay green at kaagad na binuksan ni Cedric ang bintana niya bago kausapin ang guard. Nag-abot siya ng pera at maya-maya panay nagbukas ito kaya pumasok ang sasakyan sa loob. Ipinarada ni Cedric ang kotse sa may parking roon bago siya lumapit sa akin. Nanlaki ang mata ko at naisip na siguro ay makikipagbati na siya sa akin pero hindi naman pala, isinara niya lang ang bintana ko at kinalabit ang seatbelt ko bago walang salitang lumabas at binagsakan ako ng pintuan. Nalaglag ang panga ko sa gulat at mabilis na inayos ang sarili. Galit nga siya. Halos patakbo ko siyang sinundan at napatigil lang ako dahil muntik na akong mapatid ng sintas ng sneakers ko. Said, wait. I shouted pero hindi naman ako narinig at dire-diretso siya papasok sa entrance.
Lumuhod na lang ako para ayusin ang sintas ko, at nang maayos ko iyon ay kaagad kong iniangat ang tingin ko nang makitang nasa isang resort pala kami. Mula sa itaas ay nakita ko ang malalaki at kulay gintong pangalan ng resort na ito. Paano kami napunta dito? Dumiretso ako ng pasok sa loob at kaagad kong nakita ang nakatitig na si Cedric sa akin habang nakahilig sa pader. Nakapamulsa siya habang nakatitig sa akin at nakikita ko ang pagbuka ng bibig niya at doon ko lang napansin na nasa tapat ng tenga niya ang phone at may kausap. He looks dashing and ravishing sa itsura niya. Para siyang model na nakasandal doon. With his white long sleeves shirt na nakataas pa hanggang siko, at ang kulay itim niyang pants, at isang kulay itim na leather shoes. Hi, Heaven! I smiled at tumakbo papalapit sa kanya. Yes, Tito. Nandito siya. Sabi niya sa kausap. Umayos siya nang tayo nang mapunta ako sa harapan niya, at mula sa bulsa ay iniangat niya ang kamay niya para ilagay sa likod ng tenga ko ang buhok na nakakalat sa mukha ko. Sumikdo ang tibok ng puso ko sa ginawa niya. Bati na kaya kami? Yes po, 3 days lang. Sabi niya sa kausap at nakapirmi pa rin ang kamay niya sa taas ng ulo ko. Para tuloy akong baby sa ginagawa niya. Hinanap ko ang mata niya pero iniwasan niya lang ang tingin ko at lumunok. He pat his head slowly habang nakikipag-usap pa rin. Okay, I'll take care of her. Tinignan niya ako. Thanks, Tito. Ibinaba niya ang phone niya at nawala din ang kamay niya sa ulo ko. Where have you been? Tanong niya sa akin. Hindi pa rin siya umingiti kaya nafu-frustrate na ako. I fixed my shoelace, natanggal kasi. Sabi ko sa kanya bumaba ang tingin niya sa paa ko bago niya binasa ang labi. Napailing siya sa akin at nang bumaba ang tingin ko sa sneakers ko, ay wala na naman sa ayos ang sintas. Ibinulsa niya ang phone at nagulat ako sa ginawa niyang pagluhod sa harapan ko para ayusin ang sintas ko. Lumawak ang ngiti ko at konti na lang ay magha-happy dance na ako. Mabilis kong dinukot ang phone ko sa bulsa ng jeans ko para kuhaan siya ng litrato. Nag-angat siya ng tingin nang marinig ang shutter sound pero ipinagsawalang bahala na lang at inasikaso ang sintas ko. Nang matapos siya ng pagsisinta sa sapatos ko ay mabilis siyang tumayo at pinaraanan ng palad ang buhok. Let's go, prenting sabi niya bago nauna na naman ipaglalakad sa akin. Said. I went at sumunod sa kanya. Akala ko babati na kami? Sinintas niya yung sapatos ko. Ay, sweetie. Teka, ang bilis mo maglakad. Sigaw ko sa kanya at naramdaman ko na ang bahagyang paglubog ng paa ko. Nagulat ako nang makitang nasa buhanginan na pala ako napadpad. Bumilog ang bibig ko at inilibot ang tingin sa paligid. Nang malamig na hangin ay humahampas sa buhok ko. Faster! Napanguso ako lalo sa sigaw ni Cedric sa hindi kalayuan. Napatingin sa amin ang ilang guest ng resort, kaya patakbo na akong lumapit kay Cedric na mataman lang na naghihintay sa akin. Ang bilis mo maglakad. I told him bago ko hinawakan ang kamay niya. He seemed shocked upon looking at our hands but intertwined his hand back afterwards. Napangisi ako at hinigpitan ko aghawak sa kamay niya. Are you still mad? Tanong ko kay Ced habang tahimik tinatanong ang lalakad sa dalampasigan pero hawak-hawak niya ang kamay ko. Hindi siya sumagot sa akin at napabuntong hininga na lang ako at humilig sa braso niya. Ice cream tayo. I suggested at nakita ko na lang kami na nasa isang store ng ice cream. Isang malaking cone ng vanilla ice cream ang binili niya para sa akin. Niyaya ko pa nga siyang bumili rin pero ayaw niya raw at hindi niya maubos kaya hinayaan ko na. Kanina ko pa rin siya kinukulit kung galit siya pero palaging kibit-balikat lang ang sagot niya sa akin. Hindi rin siya nangingiti kaya alam kong galit siya. Here! Itinapat ko sa labi niya ang cone ng ice cream ko at kaagad din siyang kumain dun. Hinawakan pa niya ang kamay ko na may hawak ng cone para makakain siya ng maayos doon. What are we doing here? Tanong ko sa kanya. Ano sa tingin mo? He raised his brow. Swimming. Patanong kong sabi. Dumila ako sa ice cream ko at hinayaan ako ni Cedric na nakapirmi ang kamay ko sa braso niya. Ang kamay naman niya ay nakapirmi sa baywang ko habang naglalakad kami at patingin-tingin lang ako sa paligid. Pulos mga nakabikini ang nakikita ko na nagtatampisaw sa dagat at may ilan ding mga lalaki ang naroon. Na-conscious ako bigla sa katawan ko.
Kaya ko kaya magsuot ng swimsuit? Napangiwi ako habang naimagine ang itsura ko kung sakali. What are you thinking? Kinuha niya ang cone mula sa akin at kumagat sa apa at sa ice cream. Umiling lang ako at mumanganga nang isubo niya sa akin ang natirang maliit na bahagi ng cone at ice cream. Said, sorry na, are you still mad? Hindi ko naman talaga balak na magalit ka. Tinagilid niya ang ulo niya para tignan ako at nag-antay ng sasabihin ko. I was just teasing you, ang cute kasi ng reaksyon mo. A bit lip. Cute? Cute ba ako magalit? Nanliit ang mata niya. See you, medyo. At nakakakaba. Napatingin ako sa gilid ng labi niya at nakitang may kalat pa doon nung ice cream. Kiss me, napaatras ako sa sinabi niya. Ano? Kiss me para bati na tayo. Napalunok ako sa sinabi niya at napaawang ang labi ko habang nakatitig sa labi niya. I swallowed again. More than willing ako. Lance? Lance? Ikaw nga. Nawala ang tingin ko kay Cedric nang biglang may dumamba sa kanya, kaya napaatras siya mula sa akin. Eliza? Patanong niyang sabi sa babae. Yes. Ako nga. Naalala mo pa pala ako. Maliit pa tayo nung huling nagkita. Tili niya at dinamba na naman ng yakap ang boyfriend ko. Kumunot ang noo ko at masama ang ipinukol na tingin sa babaeng iyon na kasama niya. Hapit na hapit ang suot nitong one-piece na swimsuit sa katawan niya habang naglalambitin sa lig ni Cedric. Uy! Tipid na sabi ni Cedric at napatingin sa akin na parang sinasabing wala siyang alam sa ginawa ng babae. Umirap ako at humalukip-kip. Ang dami mong babae. Buwisit. Kamusta na sina Ninang? Oh and my God. I need to see them. Tili pang muli ng babae at nakita ko ang pagkalas ni Cedric ng braso ng babae sa lig nito. Eliza C. Nawala ang boses ni Cedric sa pandinig ko dahil may humarang sa harapan ko ng isang lalaking nakatoples. What the heck? Chloe. Tawag nito sa akin at nang titigan ko ang mukha nung lalaki na tumakip sa harapan ko ay nalaglag ang pangako. Engineer. Tawag ko sa kanya pabalik. Natawa ako nang inisihan niya ako. Miss me. Napailing ako pero nagulat nang bigla niya akong yakapin. Kababata ko siya noon, he's almost 2 years older than me. Madalas ay siya ang kalaro namin ni ate ng bahay-bahayan pero umalis lang sila noong first year college na kami para pumuntang ibang bansa at doon mag-aral. Ang liit mo pa rin. He teased me at hinigpitan ang yakap sa akin. Halos napasubsob ako sa dibdib niya at pilit siyang itinutulak nang marinig ako ng pagmumura at mararahas na pagtikim. Humiwalay lang siya sa yakap nang may humila sa akin at nasalubong ko ang mukha ni Cedric na katulad nung kanina nung biniro ko siya pero mas lumala ngayon. Halos umusok na ang tenga niya sa galit at itinago niya ako sa likod. Who the fuck are you? Tanong niya kay Nicholas. Me. Tinuro niya ang sarili. Lumabas naman ako sa likod ni Cedric at tinignan yung alizaparot na nagtataka din ang mukha at masama ang tingin sa akin. Who is she, Lance? Maid mo. Bumagsak ang balikat ko at pumanting ang tenga ko. Maid? Ha? Maid? Mukha ba akong maid? Don't touch her. Mariing sabi ni Cedric kay Nick. Sino nga siya? Lance? Ulit nung babae na tinatanong ang galit na si Cedric na masama ang tingin sa kababata ko. Teka, anong nangyayari? Lance, friend mo. Tinuro niya ako. Kumapit ako sa braso ni Cedric at napalingon siya sa akin habang nakakunot ang noo bago binalingan ang babae. Friend mo. Maid. What? Naguguluhang sabi niya. Nakita kong magsasalita si Cedric pero kaagad ko siyang pinutol. Girlfriend. Girlfriend ako ni Cedric, bakit? Tinitigan ko yung babae. Nagbukas-sara naman ang bibig niya sa sinabi ko, pero nang makarecover ay ngumisi siya na parang nakarinig siya ng biro. Don't believe you, hindi naman nagsiseryoso si Lance. Tawa niya at umiling. Seryoso. Ako seryoso akong lunurin ka. Wait, Chloe. Boyfriend mo. Biglang sabi ni Nick. Bakit?
Si Cedric na ang sumagot sa kanya at pumaikot ang braso niya sa baywang ko. Bakit? Tanong ni Nick sa akin. Cedric frowned at kumuyom ang kamay niya sa sobrang inis. I mean, di ba sabi mo antayin mo ko? You told me na ako ang magiging unang boyfriend mo. Naubo ako sa sinabi ni Nick at napatakip ng bibig. Shit! Naalala pa niya yun? Noon pa yun. Tangina. Malutong na mura ni Cedric at bumitaw sa baywang ko. Nang makita kong susugod siya kay Nick ay mabilis kong hinatak ang braso niya paharap sa akin. What? Hindi ako nagsalita at mabilis kong ikinawit ang braso ko sa liig niya halikan ang labi niya. Histiff pero porsigido akong makipagbati at pakalmahin siya, kaya tumingkayad pa ako at sinakop ang labi niya. I licked the ice cream beside his lips at ginalaw ko ang labi ko. Hindi naman ako nagkamali at maya-maya pa ay naramdaman ko na ang paggalaw ng labi niya para hagkan ako pabalik at yumakap kaagad ang braso niya sa baywang ko para idikit ako sa kanya. I closed my eyes and opened my mouth to give him access na kaagad niyang sinunggaban. He kissed every corner of his mouth habang mahigpit na nakapirmi ang isa niyang kamay sa baywang ko at ang isa ay hinahaplos ang batok ko para mas halikan ko pa siya lalo. Naghiwalay lang kami ng pareho kaming naghabol ng hininga at kaagad na idinikit niya ang noo sa akin. Damn, I'll kill for you. He whispered against his lips at mabilis na humiwalay sa akin at hinawakan ang kamay ko. The show has ended, excuse me. Masungit na sabi ni Cedric sa dalawang taong nakatulala sa amin at hinila ako paalis. Mabilis siyang naglakad habang hila ako at nang makarating kami sa may tagong parte ng resort, ay mabilis niya akong itinulak pasandal sa isang malaking bato roon. Ipinatong niya ang isang kamay sa taas ng ulo ko at ang isa ay sa ilalim ng baba ko. Please tell me the fucker's joking. Matiim niya akong tinignan, madilim ang reaksyon niya pero ang mata niya ay nagsasabing ako. Panimula ko. He tapped his chin impatiently na para bang bubuga na siya ng apoy kapag sinabi kong totoo iyon. Ew! Totoo iyon. I cleared my throat. Suminghap naman siya at magsasalita sana pero pinigil ko siya sa pamamagitan ng halik. Wala na iyon, Cedric, bata pa kami noon. Ikaw lang ang gusto ko sa buhay ko. I told him sincerely. Lumambot naman ang mata niya sa sinabi ko at parang batang hinawakan ang pisngi ko. Talaga? Nakangiting tumango ako at mabilis niya akong hinigit para sa isang mahigpit na yakap. I love you, Chloe. Bulong niya sa tenga ko at nagsumiksik sa katawan ko. I love you too. I hugged him back. Bati na ba tayo? Bulong ko sa kanya. Hindi siya sumagot at sumiksik pa sa lig ko. Said. Hindi pa rin. Sagot niya. Ha? Paano yun? Akala ko bati na tayo. I need more kisses and mind you, hindi ako natutuwa sa mga nangyari ngayong araw. Lambingin mo ako. He murmured at napangiti na lang ako.